sila, nagpuro na. Kaya nga pag ano, hindi ba bibigyan nila, hindi na kasi katulad di pa nila. Kasi bigyan lang rin. Kung yung pamangkin mo pala, tsaka yun ito ang punta. Sabi niya nga, papablock na daw. Papablock na daw. Yung alam ka dyan. Yung papablock yan. Mayaya na may nagatayin. Baka bumangaan ka na tayo doon. Wala nga, alam ko lang wala sa bahay. Basta na din bahay lang. Pray mo kamay din sa Bicol eh. Diba? Yung anak niya nga nakita ko, ano, wala, pasakay ng aeroplano. Sa Bicol na. Hindi Sa siya Bicol. sumama, bakit Hindi ito masama. Mas gusto niya yung Hello po. Siguro po kailangan na natin magbola. Magbola ng mananalo ng real plans. Yung dalawang real plans na yon, ay una pala sa lahat, ulit-ulit eh. Okay lang yan, Advance happy birthday! Mahirap mag-live. Meron tayong 1 viewers. Pasensya na kayo, medyo maaringasa. Maingay itong mga bisita namin eh. Nasa likod, naiinig. Usapang mga suke. Siyempre po, yung dalawang real plans na ibibigay natin yung Epipremium Aurea at Epipremium Albo. Ako na po yung magbabayad nun. Tapos, katulad niyan, 1 viewers lang po. I-text ko na lang po kayo kung ano yung mga address ninyo. Ibigay niyo po sa akin yung mananalo ng dalawang real plans para ibigay ko doon sa seller natin na si Ma'am Angeline Palencia na taga Burinadal, Cotabato. Anak, tulong mo nga ako dito. Ayan. 1 viewers. Dapat pala, hindi pala tayo ngayon nagparapol. Dapat pala kahapon. Kasi busy ang mga tao ngayon. Ngayon. Gising na ang bunso! Gising na. Mama! Gising na. Super saya na sa labas. Mama mo! Lahat ng mga nag-comment sa video ng first time kong mag-mine, dalawang mananalo ng real plans ay kasali ko. Sino kayang maswerte? Ayan. Uy, tumalon! Tumalon yung isa. Huwag naman, tumalon eh. Malay mo siya nabunod. Tumalon, tumalon. Ayan. wala, kanina pa pala ka nag-aaral. Siyempre, walang daya. Bibilisan na natin. Isa lang. Busy. Busy! Hindi makikita din nila. Oh, makikita rin naman nila to sa YouTube. Eh. Nakarekada lang siya. Oo, makikita. Mahirap din palang mag-live, anak. Ito po yung napakaswerte. Ayan na. Ay, gumana kasi Sino sa kaya? ano eh. Sino kaya ang mananalo ng Epipremium Aurea? Aba? Walang iba kundi si Rhea Alsomo. Wow! Yay! Palak! Yay! Palakpakan sa apat na viewers dito sa loob ng bahay. Mga busy Rhea ang Alsomo, nanalo po kayo ng Epipremium Aurea. Ayan. Ang Ayan maganda po. ng mga halaman. Na ano, Nababasa ba nila? Anak, nakikita ba? Pag may pira yun. Ayan. Hindi mo baliktad. Ano po? Si Ma'am Rhea Alsomo ang nanalo yung Aurea. Gusto natin may huwag karton. nasa ano, Ganyan. nabitis na kami ng pindot na Hindi, isang buwan. Ano ba yan? 21 days. Hindi siya. Bakit? Hindi siya 21. Hindi siya. Hindi ko to sinasadya ah. Kasi ang ano eh, syempre. Kasi ang sabi ko, kasi good evening po, Jocelyn P. Ramos. Good evening po, hello po. Kasi syempre, di ba sabi ko, ano eh, dahil premium. Gagawin natin tatlo para pair talaga. Para pair, o plans. Isa pa po. Ang swerte naman, ang swerte pala nila sa bunutan. meron siyang pararamigin. Isang days. Ang nanalo ng isang rear plans, Meron na yung dalawa. si Christine May Lumataw.
lumataw. Tama bang pagbasa ko? Kahit sulat ko. Kamamadali kanina. Yan po yung Wala nga nawan. Matapit. tungkol na wala. Well, sino na? Hindi ko sinasadya. Hindi ang internet. Nanalo ng Green Plants, Prince of Orange po ang ibibigay ko sa kanya. Congratulations po! Congratulations sa mga nanalo. Nakatulungan mo ako dito. Nakikita ba ako dyan, Nak? Wait lang. Siyempre po, hindi na natin patagalin. Salamat pa rin sa kasi alam ko naman na talagang 2,000 pesos. Iba kundi sabi niya, this 2021 is not good for me. Pero halaman, lampasan ko ang depresyon ng nanay ko. Last September 11, 2021, sa panahong ako'y nagpapagaling sa isang aksidente na dumurog ng mga buto ko, pinipihita at tuhod ko. Habang natawid sa kalsada ng mga lasing na nagkakarera, kung papalaring manalo pandagdag sa gamot at halaman, salamat po. Congratulations po kay Yumel Montiri. Siya po yung napili kong bigyan ng 2,000. Yumel Montiri, i-message kita na ikaw yung nanalo ng 2,000. Maraming salamat din sa pag-join mo. Pasensya na po kayo kung putol-putol. Mahangin po ngayon ng internet. May bonus tayo. Sabi ko dun sa video, isa lang po yung mananalo. Pero, meron po akong isa pang napili na mananalo ng another 2,000 pesos. Walang iba kundi si Girly Laminiro. Siya po yung napili ko kasi po, sabi niya, sana mapili mo ako pambili ng bigas para magkaroon ng maraming pagkain sa New Year. Kasi ito talaga to, nakilala ko siya sa YouTube, tapos nag-friend kami sa Facebook. Yung buhay niya, grabe. Meron siyang naalaga ang may sakit, yung apo. Hindi ko tuloy matuloy. Iyakin pa naman ako sa mga ganito. Merong sakit yung apo niya na, yung lumalaki yung ulo. Kaya sabi ko, kahit marami akong naging pagsubok sa buhay, mapalad pa rin ako kasi yung mga naranasan nila, mahirap kaya yun kasi habang buhay na dinadala mo yun. Pero malakas pa rin sila, tapos masigasig para lang mabuhay. Kaya sila po yung napili ko. Nabigyan ng 2,000 pesos. Bali, dalawa po yung binigyan ko ng 2,000 pesos. Si Umel Montiri at si Girly Laminiro. Alam ko masusurprise siya, hindi niya alam to. Kasi, pag nagkukwento siya sa akin, iba lang yung sinasabi ko. Minsan, pag nagkukwento siya sa akin, tapos nagkukwento rin ako ng buhay ko sa kanya, iba yung mga sagot ko. Basta surprise ko to sa kanya, nakikinig lang ako sa kanya. Nakakaiyak. Kasi totoo lang, bago ako naging vlogger, ang hirap din ang mga pinagdaanan ko. Pero itong mga tao na to, mas mahirap yung mga pinagdaanan nila. Habang buhay nilang dinadala, pero malakas pa rin sila. Unang-una yung pananampalataya, ganyan. Kaya, advance Happy New Year. Naiyak na tuloy ako. Kasi kung iano sa buhay ko, ang hirap. Pero mas mahirap, meron pa palang taong mas mahirap yung naging kalagayan. Kasi kahit pa paano,
maswerte ako pagdating sa pera kasi nandyan yung mother ko na unang-una tumulong sa akin. Grabe. Ayoko na umiyak. Basta, Happy New Year po sa lahat. Congratulations po. Siyempre, katutulak po, wala pa po ako sahod sa YouTube. Pero pag sumahod po ako sa YouTube, meron po ako another blessing na ibibigay sa inyo. Sa mga subscriber ko. Ano ba yung, yung ayan. Ito po, Gcash po ito, Gcash. Ipapadala po ito sa inyo ngayon. Naiyak ako, ano ba yan? Kasi habang binabasa ko ito, napaiyak ako eh. Nakaka-touch kasi mga. Nakaka-touch yung mga ano nila. Maraming salamat po sa mga sumali. Quincy, nanalo ka, hindi ko sinasadya. Ang swerte mo pala sa bunot. Kaya meron ako itinagdag na another real plans para 3, di ba? Sabi ni Mother, maglalakwatsa daw po kami bukas para matanggal yung stress, yung pagod. Alam mo, sa totoo lang po guys, napakahirap talaga, lalo na yung dumating na pandemic ngayon. Diyan talaga nasubukan lahat ng pamilya. Kung gaano katatag, yung pagtutulungan ng isang pamilya. At sa totoo lang po, ang laki nang nawala sa akin nung nagkaroon ng pandemic. Halos 100,000 ang nawala sa akin. Buti na lang yung mother ko, masipag. Yun ang umagapay sa akin, kaya ako naging vlogger din. Sila po yung nag-ikaya. Ang nag-conduct talaga sa'yo, ang pader mo. Oo, tsaka salamat kay Papa, yung nagudyok talaga sa akin na mag-vlog ako, malay mo. Kasi talaga, stress po talaga ako dahil ang laking pera po yung nawala sa akin. May trabaho po ako, tapos yung mga pera ko nawala. Nawala na parang bulang, hirap magkwento. Pero nang dahil sa magulang ko, kaya nang nakabangon ako. Happy New Year po sa inyong lahat. Sana po mawala na po itong COVID na to. Para maging maayos na po yung pamumuhay natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-join. Napaiyak tuloy ako. Ito na ko. Yung ano nga po pala, yung mga nanalo ng 2,000 pesos, mag-message po sa akin sa Bicolano Guaraynong Facebook page po. Tsaka i-chat ko rin po kayo, yung mga nanalo ng real flags. Nakakaiyak. Parang ayoko nang ulitin yung gano'n. Yung si Umel Monterrey. Tsaka si mama, yung naputulan siya mama ng Siya pa ang nanalo, Oo, nakuha. yung dumurong ng mga buto ko, binti, tuhod, habang natawid, para pandagdag to sa gamot niya. Tapos, si Girlie Laminiro, yung may apo na inaalagaan, na may sakit. Sabayin mo sa kanya, daragdagan po ng 1,000 pambili ng gamot niya. Ay, hala? Wow! Kay Umil Monterrey, sabi ni Mother, dadagdagan daw niya ng 1,000. So, 3,000 pesos yung ibibigay sa'yo ni Mama, ni Madir. At tutulang, pambili mo po ng gamot to. Siya po talaga yung sponsor nito. Kay Girl Lamir, 2,000. Pag nakasahod na yung anak ko, Pag ako po nakasahod, magbibigay po ako uli. Share of blessing po. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa channel ko. Marami pa po ito. Marami pong salamat. Oo nga po. Yung mga viewers ngayon, hindi ko po nakita kung sino-sino sila, pero maraming salamat paulit-ulit. Hindi kinuha niya lang isa ni Bago. Maano talaga, mababog talaga ang luha ko sa mga ganito. Yan.
Anak, nakikita ba dyan? Salamat. Maraming salamat po. 7 viewers na. Congratulations po sa mga nanalo. Sa susunod po uli, meron pa po. Marami pa pong susunod. Ano na ako lang. Laging pangkulasa. Matamis yan. Anak, kanino na nga to? Patingin nga, panoorin mo dyan. Di ba kanina ang haba ng ano kasi yung mga suki ni Mama, ang ingay. Kaya nga eh. Sinsya na kay nako. Maingay ka. Sino pa kaya pupunta nila? Nakpatayin mo na, nakpatayin mo na. Maraming salamat po. Advance Happy New Year po. At congratulations muli sa mga nanalo. Napaiyak ako. Tutulong kanina, nung nabasa ko yun, habang naghugas ako ng plato, naiyak ako eh. Tapos yung kay Kuya Salong inali. Nak, patayin mo na. Ay. Ay, nakita pa mukha ko. May ilag nga ako eh. Happy New Year daw. Tinanong mo ba yung mga yung mga comment? Happy New Year! Dali mo muna na comment. Tinanong mo ba yung Happy New Year? Ganun ba yung Happy New Year? Ano ko na yun? Happy New Year. Happy New Year po. Congrats to all the winners. Nawawala kasi kaya hindi ko rin mabasa. Napuputol talaga. Kasi, Yung ano kayo, kaya mabagal ang internet. pasensya na po. Yung mga comment ninyo, hindi ko rin mabasa dahil biglang nawawala. Kasi yung internet ngayon mahina, sobrang lakas po ng hangin. O anak, patayin mo na. Hindi ko marunong magpatay. Kasi patayin mo na. Kasi hindi ko na marunong Patayin mo na! Kita ko si Dad. Kasi na ito patayin. Nakita pa ako nito.